welcome back to Angel's World! So once again, everyone, my name is Angelica Fabi Pakis, medical technology student in Emilio Aguinaldo College, Cavite. For today's video, ang gagawin natin ay titignan natin kung ano nga ba yung laman ng phlebotomy ko. Violet siya. Shout out kay Ate Joanna and kay Papa na nagbigay sa akin today. Ito yung mga laman ng phlebotomy ko sa taas. Ang una is itong color blue, which is ang tinatawag ay tourniquet. Mas mapapadaling madetect yung mga alcohol pad for cleaning purposes, panglinis. Micropore. Sukan mo na yung patient. Dilagyan mo siya ng cotton, tapos ito yung magiging pandikit para pantakip dun sa sugat. In case na wala kang bandage or what. Multi-sample needle. This is 21. Blue kasi na ito, sa pagkakaalam ko, ang blue nito 23. So, mas maliit yung blue, ito malaki. So, mas masakit. Ginagamit din to para sa pangkuha ng mga dugo. Tube holder. Tube holder, siya ng tube sa ilalim. Kumokonekta para ma-fill yung blood. Ayan pala, yung blue and yung green. Ang capillary tube. Tinatawag din siyang microhematocrit tube. Ginagamit pag may dugo na dito sa loob ng capillary tube. Parang sinisip-sip niya yung dugo. Itong sealant na ito, itong puti. Ito parang clay. Natakpan niya to, tapos gaganin. Lancet. Ang kitang lancet na. Lancet. Yung needle na ginagamit sa capillary puncture. Needles. Magaling siyang pangkuha sa mga attitude mong pasyente. Joke. Ito, 10cc, 5cc, tsaka 3cc. Pero ang na-record sa ng prof namin ay 3cc and 5cc lang na terumo. Bakit terumo? Kasi proven and tested siya. Sabi nga ni Sir Pats ng prof namin, only terumo touches my skin. Alcohol. Siyempre, diba? Lalo na sa panahon ngayon, kailangan natin ng proper hygiene, which is itong alcohol, pinakamabisa. Butterfly set. Karaniwan sa mga bata is mga maliliit yung ugat. Ito. Evacuated tubes. Ay blue, black, green, red, violet, and yellow. Red. Anticoagulant siya for serum testing. Itong green, for emergency purposes siya sa mga heparin. Black. Hematology naman siya. May anticoagulant na EDTA. So, yellow. Yung blue. Merong anticoagulant para hindi na mag-clot yung mga dugo, yung blood. Cotton balls. And then, cotton balls. Dalawa. Bakit? Kasi yung isa wet, yung isa dry. Wet, kung meron na siya alcohol doon, para ready to, lagay na lang siya sa mga sugat-sugat. Dry, pampunas naman siya. Microscope slides. Retainer tube. Yan. Wala ako niyan ngayon kasi, syempre, nagpabili ako sa classmate time, which is walang pasok kasi dahil nga sa coronavirus. Ang lucky namin kasi first year college pa lang kami, mararanasan na namin yung venipuncture and yung capillary puncture, which is nung tinanong ko yung papa ko. Third year na nila, nawa yung ganon. Minsan kong graduate din as a MedTech. Second year nila, which is kami ngayon. First year pa lang namin, so lucky. Kita niyo na yung laman ng phlebotomy ko, and I hope may natutunan kayo sa akin. So for my next vlog, abangan niyo naman kung ano pa yung mga ginagamit sa lab or lab equipment or materials na ginagamit ng mga medical technology student.